Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-review natin itong bagong entry-level phone ni Xiaomi, ang Xiaomi Redmi 10. Ito na kaya ang perfect na entry-level phone na para sa iyo ngayong 2021? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yun mga ka-J-Vlog, may panibagong addition sa Xiaomi family, ang Xiaomi Redmi 10. Itong smartphone na to ay meron dalawang variants na marirelease dito sa Philippines. So yung unang variant niya ay merong official price na 7,590 pesos or almost 7,600 pesos na merong 4GB RAM at 64GB internal storage. Tapos yung pinakamahal na variant niya ay merong official price na 8,590 pesos or almost 8,600 pesos na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So grabe, napakasulit po ng RAM at internal storage na mo-offer sa atin ngayon ni Xiaomi. Mapamurang variant man or mapamahal na variant. At dito sa ating review, titingnan natin kung sulit nga ba itong bagong smartphone ni Xiaomi. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Xiaomi Redmi 10. Number 1 sa kanyang 90Hz screen refresh rate. So battery smooth naman po yung paggamit ko dito sa Xiaomi Redmi 10. Pag nagso-social media ko, nag-explore ng mga application, nagna-navigate through the smartphone, smooth naman siya, salamat sa kanyang mataas sa screen refresh rate. Number 2 sa chipset, specs-wise, powerful yung chipset na ma-offer ni Xiaomi Redmi 10, yung MediaTek Helio G88. And I think sa ni-review ko, ito pa lang yung first ever smartphone na napansin ko na meron MediaTek Helio G88 na chipset. Kahit pa paano, nakalaro na ako ng few games dito sa Xiaomi Redmi 10 and mamaya share ko sa inyo yung experience ko dyan. Pero yun nga, sa isang entry-level segment, maganda po yung chipset na ma-offer niya. Good for gaming. Number 3 sa RAM at internal storage. So kung mapapansin nyo, very reasonable po yung ma-offer nilang RAM at internal storage sa kanyang price segment. Biruin nyo yun. Ang pinakamataas sa variant ay merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So sa tingin ko, kung mas magpo-focus kayo sa gaming, I suggest ang kunin nyo yung pinakamataas na variant kasi panigurado malaking tulong po yung mataas na RAM at internal storage niya. Number 4 sa resolution. Ito talaga natutuwa ako sa mga Xiaomi smartphones dahil mataas po yung resolution na ma-offer nila sa mga entry-level phones sila. Biruin nyo yun. Isang entry-level phone merong Full HD Plus 1080p na resolution na usually nakikita natin yung ganyang mataas na resolution sa mga mid-range smartphone. And parang ang basic na resolution sa mga entry-level phones ngayong 2021 pa rin is HD Plus 720p. And hopefully sa mga ibang taon, maging normal na kumbaga ang Full HD Plus 1080p na resolution sa entry-level segment. Pero titingnan pa natin yan. So panigurado pagdating sa resolution, isang malaking advantage yan ni Xiaomi Redmi 10 sa mga ibang entry-level smartphone. Number 5 sa camera. So na-camera test ko na to si Xiaomi Redmi 10 and mamaya sa later part ng ating video, magpapakita po ako ng photo sample and video samples na itong si Xiaomi Redmi 10. Pero based on my observation, yung kanyang photo quality na napoproduce ay maganda naman sa isang entry-level phone. Salamat dyan of course sa napakataas na megapixel ng main camera niya. Biruin nyo nasa 50 megapixels na. And ang pinakalas of course sa stereo speakers niya. So, ulitin ko na bihira pa rin natin makikita ang stereo speakers sa mga entry-level phones. Usually, meron lang silang single speaker. At para sa akin, napakalaking advantage din yan ni Xiaomi Redmi 10 sa mga ibang entry-level phones. So, meron siyang dual stereo speakers for immersive and richer sound. So, yun lang mga ka-J-Vlog yung nagustuhan ko dito sa Xiaomi Redmi 10. Sana po nakatulong po sa inyo to kung nagde-decide kayong bumili na itong smartphone na to. So, next dito tayo sa design at sa build quality na itong si Xiaomi Redmi 10. So yung kanyang back cover ay syempre gawa yan sa plastic material at ito ngay medyo bago dito sa smartphone na to dahil matte finish po siya. So mas maganda po yung texture na itong si Xiaomi Redmi 10 ngayon at mas maganda yung ganitong texture kasi yun nga hindi siya prone sa mga fingerprint smudges. So napakagandang addition yan kumbaga and gustong gusto ko yung feel nung kanyang back cover. So kung mapapansin nyo yung edge niya ay pa-curve na din. Meron tayong Redmi logo dyan, tapos yung kanyang quad rear camera. Ayan. So, nasa taas yung main camera niya which is 50 megapixels na. Tapos, ito yung remaining camera lenses. And ito yung flash. And okay din po yung weight niya, hindi po siya mabigat. So, overall, wala po tayong glossiness dito sa smartphone na to dahil pati yung frame niya ay matte finish din na okay yan sa grip.
So, sa right side, nandito ang kanyang power button slash fingerprint scanner. At nandito yung kanyang power button. Sa taas naman ng smartphone, meron tayo ditong microphone, IR blaster, secondary speaker grills, at yung 3.5mm headphone jack. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Sa baba naman ng smartphone, nandito ang kanyang microphone, USB Type-C port, at yung speaker grills. So yun nga, dun sa unboxing video ko, pinakita ko sa inyo na meron na siyang pre-installed na screen protector out of the box. At itong si Xiaomi Redmi 10 nga ay meron na ring punch hole display. So maganda na rin nalimutan na nila ang notch display. So mas okay yung ganitong design mga ka-J-Vlog kasi mas na-achieve na nila ang full view display. So si Xiaomi Redmi 10 ay merong quad rear camera. Yung main camera niya ay merong 50 megapixels, f1.8 aperture. Meron siyang 8 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture, 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture at 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording. Sa front camera naman, meron siyang 8 megapixels f2.0 aperture at capable din ng Full HD 1080p video recording. Video sample rear camera of the Xiaomi Redmi 10. So ang pinakamax sa resolution niya is Full HD 1080p at 30 frames per second. Yan siya. So kayo na mag-judge nung kanyang quality. Video sample ultra wide camera of the Xiaomi Redmi 10. So pinakamax sa resolution niya din is Full HD 1080p at 30 frames per second. Ayan, kung mapapansin nyo, mas wider na yung ating video. Napakalaking tulong talaga ng ultra wide camera. Video sample movie frame mode of the Xiaomi Redmi 10. So ang resolution niya din ay same, Full HD 1080p. O, diba? Para tayo nasa sine. Video sample front camera of the Xiaomi Redmi 10. So ang pinakamax sa resolution niya din is Full HD 1080p at 30 frames per second. Ayan siya. Video sample movie frame mode of the Xiaomi Redmi 10 sa front camera. So ang resolution niya din is Full HD 1080p at 30 frames per second. Ayan siya. Sa screen, si Xiaomi Redmi 10 ay merong 6.5 inches IPS LCD display na merong resolution na Full HD+, 1080 by 2400 pixels na merong 405 pixels per inch. Meron siyang 90Hz screen refresh rate and of course a punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G88 na 12 nanometer. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz.
Sa GPU naman, meron siyang Mali G52. Pagdating naman sa RAM, dalawa nga ang variant niya. Meron tayong 4GB RAM at 6GB RAM. And pagdating sa internal storage, dalawa rin yung kanyang variant. Meron tayong 64GB at 128GB. And good news, expandable naman ang kanyang storage via micro SD card. Dalawa ang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Meron siyang dual stereo speakers. Support niya ang 5 GHz na Wi-Fi at pagdating sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery and support niya ang 18-watt fast charging. So about naman sa gaming performance, ito si Xiaomi Redmi 10. So ito ang smartphone na to ay powered ng MediaTek Helio G88 at meron siyang Mali G52 na GPU. So nakalaro na ako ng 2 games dito sa smartphone na to. Yun nga yung Mobile Legends and yung LoL Wild Rift. So far doon sa dalawang popular games na yun, na-handle naman yan pretty well ni Xiaomi Redmi 10. At ang maganda nga dito sa Mobile Legends mga ka-J-Vlog is available po ang Ultra Graphics. So far habang naglalaro ako, wala po ako na-experience sa any lag doon sa dalawang laro na yan, pero naka-experience po tayo ng minor frame drop habang naglalaro sa LoL Wild Rift na naka-Ultra Graphics tayo. Pero manageable naman siya mga ka-J-Vlog. At ang importante doon, playable naman siya sa mataas na settings. Doon sa pinakamahal na variant niya, perfect na perfect yan, Eterno for gaming. Yung merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So yun nga, ulitin ko, kung gaming ang focus nyo dito sa Xiaomi Redmi 10, I suggest go for that variant. Okay na okay po siya. At abangan nyo po, gagawa po ako ng separate game test ito sa Xiaomi Redmi 10 kung saan itetest ko po siya sa mga iba't ibang laro. So explore natin yung camera app ni Xiaomi Redmi 10. So nandito ngayon tayo sa photo mode at meron tayong mga icon sa taas tulad na lang ng flash, meron siyang HDR mode, AI mode, filters, Google Lens at yung mga ibang settings niya. So yan, na-activate yung Google Lens niya. Wait lang. So ito yung mga ibang settings niya. Aspect ratio, timer, additional settings, movie frame, show grid lines. Dito po natin ma-activate yung isang lens niya which is yung macro lens and meron tayong tilt shift. So sa settings niya yan, naka-on na yun. Dito natin ma-activate yung watermark niya, yung merong phone model sa baba ng ating mga photo. Ayan. Ito yung mga ibang additional settings. So, very simple lang naman. At dito natin ma-activate yung ultra-wide niya sa tabi ng 1x. So, 0.6x. So, ultra-wide dyan. Sa zoom, meron po tayong 2 times zoom. Tapos, ang pinaka-max na digital zoom niya is hanggang 10 times po. Pagdating naman sa video, ayan, ang pinaka-max na resolution na ma-offer niya nga is Full HD 1080p up to 30 frames per second. And syempre, ito yung pinaka-gusto ko rin sa Xiaomi phones, yung kanilang movie frame mode. Ayan, no? Diba? Para kayo nagsushooting. So, perfect siya for short films, kumbaga, yung movie frame. At syempre, pwede rin natin maggamit yung ultra-wide camera niya for video. Meron siyang Pro mode. Ayan. So, portrait mode for backgrounder. Dito po natin magagamit din yung isang lens niya, which is yung depth sensor. At some more, kung gusto nyo po magamit yung full potential ng kanyang 50 megapixels, dito po kayo pumunta sa 50 megapixels mode for more high definition na photo. Meron din siyang night mode na perfect of course for low light. Meron din tayong short video, panorama, slow motion at time lapse. Pagdating sa front camera, so meron din siyang HDR mode sa front at malinaw naman yung front camera rin nitong si Xiaomi Redmi 10. Okay rin naman siya kahit papaano. Pagdating naman sa video, ang pinaka-max na resolution niya is Full HD 1080p at 30 frames per second at meron din siyang movie frame mode sa front. Maganda rin dito dahil meron din siyang portrait mode sa front camera, yung background blur nga. At syempre ito yung pinaka-importante sa front camera, yung beauty mode. Ayan, pwede nyo pakinisin pa yung inyong face. O, di ba? Napakakinis ko. Dito lang ako kuminis eh. So, syempre napakagandang feature yung beauty mode dito sa Xiaomi Redmi 10. At hindi dapat yan nawawala sa front camera, di ba? So, yun lang mga ka-J-Vlog, yung camera app ni Xiaomi Redmi 10. So, speaker test tayo dito sa Xiaomi Redmi 10 at gagamit tayo ng sound level meter. So, start tayo. So, ito yung box ng Xiaomi Redmi 10. Ayan siya. Okay, sa gilid, Redmi 10 with easy access to the Google apps you use most. Itong variant nga na to is 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So, open na natin to. Yun, no? Siyan natin yung plastic niya. Damn! Ito na ang Xiaomi Redmi 10. So, parang nasanay ako sabihin yung Xiaomi Redmi Note 10.
So yun mga ka-J-Vlog, yung na-measure ng ating sound level meter, mataas, nasa 90.8 decibels. So salamat yan sa kanyang dual stereo speakers, kaya malakas po yung sound quality netong smartphone na to. And okay rin naman po yung kanyang bass sa average level. So kung i-rate ko ang kanyang speaker, lalo na sa kanyang price segment, 1 ang lowest, 10 ang highest, ang score ko po dito, nasa 9. So biometrics test tayo dito sa Xiaomi Redmi 10. So unahin natin yung kanyang fingerprint scanner. Start tayo. So pagdating sa kanyang fingerprint scanner, fast and accurate naman. Next is face unlock. So pagdating sa face unlock, fast and accurate din. So next naman, boot up test tayo dito sa Xiaomi Redmi 10. Titingnan natin kung ilang seconds siyang mag-open. Start tayo in 3, 2, 1. So, nag-open siya ng 31.27 seconds. So, benchmark test tayo dito sa Xiaomi Redmi 10 at gagamitin natin is Antutu benchmark. Start tayo. So, ito yung score niya sa Antutu benchmark. Mataas din naman, nasa 177,561. So, battery test tayo dito sa Xiaomi Redmi 10. Tignan natin kung ilang battery percent ang mababawas sa 30 minutes natin na paglalaro. So, una nating lalaroin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa ultra, naka-on ang outline at shadow. Naka-full download na ang resources at ang internet connection natin is 4G mobile data. So, start tayo sa battery test. Start tayo sa battery percent na 89%. 30 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 30 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira pang 78% sa 30 minutes na paglalaro dito sa Xiaomi Redmi 10. So 11% ang nabawas. So yun mga ka-J-Vlog, nakita nyo na si Xiaomi Redmi 10. Di ba napakalupit din itong smartphone na to. Kumbaga ito yung isang bagong challenger sa mga entry-level phones na lumabas ngayong 2021. At sa specs na ma-offer ni Xiaomi Redmi 10, paniguradong may bubuga po ito sa kanyang price segment. Napakasulit po ng specs na ma-offer ni Xiaomi Redmi 10 at meron lang siyang reasonable price. Definitely, gusto kong i-recommend sa inyo to si Xiaomi Redmi 10 kung mahilig kayo manood ng movies dahil mataas ang resolution niya at kung mahilig kayo mag-games dahil powerful din ang kanyang chipset. And syempre, okay din yung ma-offer niya na RAM at internal storage. Biruin nyo yun. Pinakamahal na variant niya lang is almost 8,600 pesos. Saan ka pa, diba? Kumbaga, marami po mapoprovide na feature sa inyo si Xiaomi Redmi 10. At kung interesado po kayo dito sa smartphone na to, ayan, huwag kayo mag-alala mga ka-J-Vlog, maglalagay po ako ng link sa description. So ano pang inintay nyo, i-add to cart nyo na si Xiaomi Redmi 10.